Hmm. Wag niyo akong iinit dahil kukunin ko to. Yung sinabi ni Papa na kakagain ko lahat ang kaan sa akin, kakagain ko. Alam mo, ang hindi kami lalabanan. At mga lalaki pa yan, wala akong pake. Mamatay na nakulog ko ng papa ko. Ano ko na sa inyo ako kaya? At sinabi ko lang sa mga ko. Tapos sabi mo pa nga pinakain ko. Yan po, nakita niyo po ang mga nag-aaway ng mga bata dito sa Santolan, Barangay Santolan, Lucena City. Napakadakawang po ng mga bata din eh. Parito mo. Ha? Mukha lang kita sa iyo. Oo nga, ano. Utang ina mali ah. Okay po. Sorry po, nakasumpala po. Nakita niyo po ang nag-aaway ng mga bata dito sa Santolan, Lucena City. Parang hindi ko na alam.